watt solar panel from Lazada. Itong bubuksan natin mga sir ay Solarhomes solar panel from 1 point system 100 watts. So ayan mga sir, ang kinaibahan niya sa ibang 100 watts na nabili ko, mas makapal siya compare mo dun sa ibang panel na nabili ko na medyo manipis yung kanyang gilid. Zoe. So ayan, 100 watts muna. So tingnan natin ng malapitan. So ayan mga sir. So medyo may kaunting gas-gas lang siya dito. Hindi siya gas-gas actually. Parang ano lang siya, dumi ng tape. Yung likuran. So may batang magulo dito, wag niyo pansinin. Nanggugulo. So ayan. Yun ang malapitan. Max power 18.5. So ayan mga sir. $100 watts solar panel from Lazada Solarhomes 1 point system.